Dan. Nandito na po kami sa Pulias Farm, Motocross Park. Panalo ka ng 100 dito, Mr. Dilmoral. Kuya, panalo ka dito ng 100. Jesse Dilmoral. Jesse Dilmoral. Dati pantrada na eh. Jesse Dilmoral. Nanalo ko lang ito, 100 sa paraffle ni Sir Jeric Mitra. Yung duro na narasan. Asan? Kuya Rodney, nasaan ikaw? Ito, si Rodney. Rodney, nabalito. Pag hindi daw magkasya. Ito, si paring Lucio daw. Konsa pa lang, registration pa lang ya. Pagkaya mo, si Lucio. Ha? Pinagtarayan natin yan. Ano? Yung isa na nanalo kanila, si Mr. Leo Tainan. Wala pa dito. Leo Tainan, tapos si JC James Del Moral. JC James Del Moral from La Union. Ang susunod dito ay tie down. Baka naman daglupan na to. Mga kaibigan natin ng daglupan. Dito ko siguro para... ito na. Last two na lang. Isang oil at saka isang tie down. Tapos break ng konti. Resume tayo ng 30 minutes. Sa papay. May siyempre lang. Yeah. Nakto, ito. Talaga, Nicolay Di Guzman. May handgrip pa dito. Dito na lang sinaswerte rin to. Tie down to, di ba? Tie down. Grabe naman.
Yes po. Opo, opo. Meron po? Ano po? Meron po. Ang sabi lang naman po niya, ipapa-activate niya daw po, pero pumunta sa sasakyan, bigla na lang po umalis. Di naman po nagsabi ko. Tenderelas. Ano po yun? Pwesto po, Tenderelas. Ang pangalan po niya, in front po ng Panelco 3. Opo, ng San Nicolas. Hindi po, papuntang Santa Maria East din po. Basta lampas po ng barangay ng Poblacion East, diretso lang po. Yes po. Sa may puno po mismo ng mangga, tapat ng Panelco sir po. Tenderelas po. Oh. Okay po sir. Sige po. Larayan mo naman nila yan. Babae po yan. Ha? Babae. Ayun na, tanay. Ayun na, uday. Diyan mo nung babae man. Pati kanin ano babae. Patay yun ang panawan na ikat. Ubing pa niya. Bagay na. Baka ma. Nagtapok ito ito. Okay, may nagtapok na lang. Nagtapok na lang. Nila. Ako inita. Ay, ganda lang ko niya. Ay, hanggang di baba. Ay, hana dito eh. Buo no? Buo. Hanggang di baba. 2 kilometers ah. Nagtapok. Open underbone. Sunod na kayo, open underbone. Open underbone, sunod na kayo dito. Final hit, open underbone. 2 laps. Tengar dyan. Open underbone, 2 laps. Tapos sunod, Oil Pangasinan na. Oh, mahalat ito Open yun. underbone, Diditakan ba? tapos Oil Pangasinan. Ang nakasalit ko niya. Trail pa atin no? Trail ride. Trail. Tati kayo ayaw binagbag. Takit at dyan. Meeting. Unplugged banda.
Tapok. Hindi ka naman namunod. Sa susunod, hindi na kita isasama. Pag mo patulogin kasi nanonood rin sila. Mag-seats ka para hindi ka mapulingan no, ang alikabok. Yes, okay na tayo ako mag-ayos. Tanggal kasi ng tanggal. Ngayon, natanda niya yan ng mga line na mabilis oh. Relaxan na. Tapok. Ada panglas na to, di ba? Nataktak niya no pantra. Ay, nikanda mo pitak si ka na eh, naman. Salawan niya, balitag niya. Malpas na itag sa sakit bagbagit. Dito pagsakit magbagita yun agad tayo. Sa bagay. 2 kilometers lang ya. Tingnan ko 30 kilometers. Si 20 ko na round trip. 8 hours driving nga, hindi kami kaya pa. Hindi oh. Maulaw kayo. Okay. Hindi kami sumurat na. Platno yung may isang Indoro. Dapat dapat ya wanan. Wanan niya. Nagpaspas ko. Jik sa rem. Nalagaan jik sa rem. Tamba.
Ya. Ada je pa. Uri dia ranggot tu. Ya. Sa kanya galing na sana. Nakotong batek. Ay, ang pangato. 19 niya. 17 di record na sir. 17, 19. Tasan. Mana? Detay. Ah, dadaldalig na. Ngayon, kaya dudungin mo. Naka-play sa raray? Ah, naka-record. Wala. Non-stop na wala. Hindi pa mo.